video. Gawa tayo. Sigurado ba kayo sa gagawin nyo? Hinihiling lang kung katahimikan. Konting katahimikan lang. Kailangan ng matinding ano to. Konsentrasyon. Reflection. Relaxation. Kung pwede lang tumayo ang lahat ko. Intermission. Magpe-prayer pa. Ipikit ang mga mata at kakantayin natin ng Open Your Eyes. Naka-video na ba yan? Oo. Sa mga puting panyo. Diyos ko! Diyos ko! Okay. Joke lang yun. Upo na kayo. Baka kailangan nyo ako para magaling. Sigurado ba kayo? Naku, hindi yata marunong mag-gitara to eh. There's nothing you can say to relieve that pleasant day. You're not sick, you're just in love. I hear sing, no one there. I smell blossoms, but the trees are bare. All day long I seem to walk on air. I wonder why. I wonder why. I keep those Yung kanta kasi natin nila eh. sleep at night. And once more I lost my appetite. Stars that used to twinkle in the skies are twinkling in my eyes. I wonder why. You don't need analyzing. It's not so surprising. Rather strange than Wari! There's nothing you can say to relieve that pleasant day. You're sick, you're just in love. I hear singing thunders, no one there. No wonder. I smell blossoms, but no trees are bare. All day long I seem to walk on there. I wonder why. I wonder why. I keep tossing in my sleep at night. And once more I lost my appetite. Stars that used to twinkle in the skies are twinkling in my eyes. I wonder why. You don't need analyzing. It's not so surprising. It's rather strange and odd. What goes be the pattern? I don't May umahawak ako nito eh. Hindi pwede magulo to. You're someone who's older. You're a guy You're just
Hindi talaga siya marunong sumasayaw. Kanina ko pa napapansin. There's nothing that is to do. Yes, the skies are twinkling in my trusting light. Don't need Medley! Parang naghalo-halo na, hindi na maganda. Pag sumami yan, magulo na rin. Kaya hindi tayo sinama eh. Kasi sila naghalo-halo na. Bumibigay na si Jonathan sa'yo, sabi niya, huwag kang mawakan. Yan, bumibigay na pati boses niya. Bumibigay na pati si Jonathan sa'yo. Bumibigay ito. Bumibigay si Jonathan sa kanya, sabi niya, huwag kang mawakan. Tapos na! Tapos na. Dalawa pa, kulang pang dalawa. Kuya, may pipol ako sa ilong. Di ba nga, mawawala yung pagkaso? Matitiris. Walang bulungan, ang daya nyo naman eh. Diyan mo na, huwag kang gagalaw. Baliktad eh. Hindi. Sama-tama yan lang sa taas. Okay. Oh. Yan, sama-tama. Huwag kang ano, puro ulangot na yung go. Maalat-alat na yan! Alat-alat na yan. Akala ko iyak tinatawanan niya yung mama niya. Makuhawa ka! Ayoko makapapain ano. Halika, maputot. Sige, maputot. Mawakan. Takmay mo na. Kuya, may puputan! Halika. Hindi mapuputol yung ilong mo. Hindi mapuputol yung ilong mo. Madaya naman kayo. Ang daya mo. Hindi, dapat Wala na, isa pa, isa pa. Oh, hindi pa meto. Wala na. Para lagay mo sa YouTube, papakita ko. Nams, di ba si Patricia, tama na masyado ng late, di ba na? Well. No, si Patricia.